Mga oda guys, o calamay. Calamay sa buhol guys, natag sa akong bayaw. Si Primitibo. O asawa si Maritis Raganas. Raganas mo siya na. Nga onta guys, Altariba na. Altariba na. Apa kan ini? Oh, mga chikiting. Tengah tinidor be, sana be. Calamay nila. Sina? Kuya, nangitan sa tao si Alex. Sabi mo, Buniti be. Oh be. Asan siya na dito? Wala si Kuya eh. Ha? Yes. May kapatid siyang cute naman. Kena. Sin, di siya, di ko lang. Ang galing talaga. Ihas. Pagtanaw niya na ako nga. Nagtilaw ko ba? Iyan niya yung kuha gamay. Kuha siyang babae siya, di ko lang. Bakit siya bumibili ng painting? Banday ko rin sa bahay. Kato yung special. Magdedekorasyon pa siya. Kami ka ito. Oo, alam mo kasi kapag Nadag naman ni. kaya pandekorasyon sa bahay. Mas Yung magaling ikaw special talaga. eh. Pwede pa nga Kamay man. Kinugay. Kanang di kinugay. tingnan mo siya. oh. Naglisod mi guys. Awa. Nagtrabaho siya. Tingnan mo kasi na puso siya. Guwapo siya. Mayaman. Sa mo ani. Naglisod mi. Sa mong trabaho. Kasi na puso. Kailangan mo na natin subukan. Sana siya na talaga. Kaunti. Sana siya na. Ate. Kaun. Hello, Sir Michael. Hello, Jerome. Kumustahin lang sana namin yung anak namin eh. Nakita mo na ba siya lumabas ng bahay ni Julian? Sir, Saan eh? isang linggo ko na pong pinupuntahan yung bahay ni Julian. Kalama. Hindi ko po Calamay. nakita lumalabas si Miss Anika eh. Araw at gabi na po ako nandun. Nagkita na po kami ni Mr. Patrick. Yung officer niya daw po. Sabi niya, siya na po yung Kani pagkaon guys nga mag-uban-uban ang bagol. Kasi kilala niya si Julian, tsaka nakapasok Lami, sa bahay nito. Nag-report po ba sa inyo si Mr. Patrick? Nag-report Pwede naman, mo pero yung mahigit isang linggo na. Kailangan sa pan. Si Anika. Slice bread. Eh baka naman hindi talaga busilak ang puso ng Julia na yan, kaya hindi niya magpalabas si Anika. Edit, okay na, okay? Ako na bahala. Tinido sa to. Ganito ang gawin mo Pumunta kayo ng bahay ni Julian. Isama mo si Patrick. Bawiin niyo na yung painting na yan. Mabuti sana kung wala tayong deadline na hinahabol para kay Anika. Nakukumustak ang oras ng anak ko dyan sa Julian na yan. Sige po, Sir Michael. Sige, Jerome. Salamat. Katong nagpadami dito sila sa ima ni Adto. Kuan, buhol kay lami kaayo. Pero dili bagol. Base tayo Sa Kuan man. Magang kaing man eh. Buhol. Klase na may mga mani ng uban. Hindi pa doon napapalabas. Murag tamarindo. Ito. Babawin mo na yung painting. Dagong. Dagong bagol. Makikipagkita mo sa isang tao na hindi ka Oo guys. Oo. Sakang bagol eh. Si Kuya, Marasagag princess na. pogi pa! Siyempre, makipag-face to face siya doon sa kanibal ni si Julia. Siyempre, hindi mo papataw si Kuya, no? Hadlok kita sa uyab sad. sabi niyo, siyempre maghapon ako sa labas, kailangan presentable ako. Ano ba sa inyo? Aalis na ako. Ay, aligri sa mong kaon guys. Nagbinat-binat. Pinakukuha niya sa akin ngayon yung painting ni Miss Anika. Paano ko babawiin yun? Ang sabi ko kay Julia, regalo ko yun sa kanya. Pasensya na po. Po kasi yung order ni Chairman eh. Kunin na yung painting ngayon. Sige, sige. Aray. Nay, si Julia nandyan. Tawag ako ng tawag, di ko makakontak eh. Kalamay sa buhol. Yan nila na yung buhol. Si Julia. Ha?
Sir, baka naman po pwedeng makuha na natin yung painting kahit wala si Sir Julian. Malagkit. Kasi order ni Chairman eh. Baka po kasi mag-alit. Malagkit mong tingin. Nay, yung painting na binigay ko, painting sa kwarto ni Sir Julian mo. Yes, sir. Namin yung sa iba laman, guys. Ay, sir, wala nga rin dyan painting. Nagpa-video man, guys. Nagpa-video ba? Nasaan? Tinapon ko na. Nasaan man, Bakit mo tinapon? Naay man eh, gamay. Sira. Diyos ko. Jerome, babayaran mo na lang yung painting. Sasabihin Lami ko kay ako. Chairman, Hindi mo pwede bayaran yung Yummy! Bakit ka sumisigaw? Parang painting lang. Nga. Parang painting lang. Kailangan na tumalaman ni Sir. Baliktad mo. Oo, dili siya may. Michael? Di mo po! Eh, ni uban. Oy, nauban ang bagul. Walang yan! Wala ko na! Sir, sira mo talaga yung puso ni Julia. Naman na. Malinis Naman yung expiration. malinis. Tarararang, charan! Awa guys. Charan! Yeah. Ang kalamay di uban sa tinidor. Oh, grabe. Kalagkit. Hindi naman nakukuha ni Miss Yummy. Be, kaman, be. Yummy man. Okay, yung usaha kong apo guys. Mukaon. Naihas kalamay. Wala pa yung gusto sa inyo ng ulo. Uban ay. Ang kalamay sa buhol guys. Relax. Hindi dapat ako naniwala sa mga Wala na tayong magagawa, Michael. Sakto na eh. Ano na lang tayo? Para Katilaw, nagkayo, okay na na. Nauna ko na ako guys. Nasaan ang anak natin, Edith? Okay lang kaya siya? Baka lalo na napabo yung painting niya. Hindi siya dapat nakakaranas ng ganitong paghihirap sa buhay niya. Ang bait ng bata. Ug ako ni dili na di ko mo gamit og ginugay guys. Ug ako magbuhat og lamay. Di ko aning kinugay, central. Score ko po. Nya di yun. Nasakto gid kay siya sa lubi ba. Matayam ni mong kang ngilngig. Bakit hindi mo pa pinerfect? Tandaan mo, Anika. Cute kay siya no. Binibigay namin ng mami mo lahat. Papa ka ba? siya din nagdahil ko ang dahil Maging kapalit. perfect yun. Pero isa lang ang kailangan mong gawin. Kaya papa mo nagkuha Perfect sa na. lahat. Ano na, perfect yun. Naintindihan mo ba ako, anak? Tama na. Wala mapapalaya ang iyak mo. Hindi naman ako perfect ang susunod mong test. Alam mo ba kung paano mo Salamat perfect ang ay. susunod na test mo? Do boy, salamat sa kuan. Yan. Grabe naman si Sir. Salamat sa sige nga na, nalimot na noon ko kalamay. Nani ka, tapos ko rin. Buti Lami naman man. Jerome. Okay, Ang lamig gada ka nang nakay pan slice bread. wow. Then mara to guys. Daghang salamat. Siyempre Salamat sa pagtan-aw sa video na mo. Pwede ba Thank patamusan mo yung ilong ko? Mas matawas yung ilong ko dyan, no?